kanyang 16th anniversary. 16th anniversary, 16. Sa ngalan ng aming grupo, Pergamo, sa aming grupo, Bowen Group, ako'y nagagalak at nandirito upang sa ganun ay makipag-isa sa ating grupong anibersaryo. At ang naiwan naman sa aking puso at sa isipan ko, ang salita ng triple M. Ang sabi nito, yung triple M, ang sabi na kanina, yung magpapibisig, mag-ilawan, at magmahalan. Karagdagan ng ating sinabi, mga kapatid, kami din ang meron ng karagdagan na awitin para sa ating lahat, lalo na kapuri sa ating Panginoon. At handog din namin sa ating kasamahan na mag-anniversary. Hindi pa ulot sa Ilocana. Ilocano, pasensyahan tayo ngayon. Maraming Ilocano sa gaya-gaya din ay. At yun din talaga na nalalangin. Pindas pa nakalinya dan.
Ni Apo, iti asidag, iti at tangay na balay ti Amo, kabangilang na nga mismo ay dinakapsa. Pagkabagkatag, building me. Yung kaya ko nga nakagrupo ay kinakapsat at pakawanin data. Basta sa akin sa nangyari ang nabasa data. Nakakipay ay tinakapsat, iti basit nga bundaway, kakapsat ko iti grupo. May kami mas at patayat, tinapintas nga himno, iti panagay ang Diyos. So, baka yung aming kakapsat. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi malirip. Buhay mo ay dapat isanding. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi malirip. Buhay mo ay dapat isanding. Ikaw ay kanyang inanyayahan. Hanapin mo ang tunay na kayamanan. Hindi mawawala magpakailanman. Ang gantimpala sa'yo'y naghihintay. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi malirip. Buhay mo ay dapat isanding. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi malirip. Buhay mo ay dapat isanding. Kung ikaw ay mawalan ng pag-asa, lumuhod at humingi ka sa Kanya. Ibuhos niya sa'yo